Hey everyone! Welcome back to my channel! Okay guys, nandito na ako ngayon sa Android phone ko. Gamit ko is Samsung. So punta ka muna dito sa background eraser. Ayan. Then load a photo. Then pili ka ng photo na gusto mo. So ito yun. Ayan. Then i-crop mo lang siya hanggang kung saan gusto mo. Then click done. Ngayon, dito, ito yung ano niya. So, bale, ito yan. Wait lang ha. Uy, mali. Kapag nagkamali ka, pwede mong pindutin to. Ayan. Pindutin mo lang yan. So, pwede siyang lakihan. Pwedeng liitan. So, ito yan guys. Yan ang bilog na yan. Pwedeng lakihan, pwedeng liitan. Pero mas madali kung maliit lang muna. So ngayon, let's take our time to do this. Ayan. Okay guys, gawin ko lang to, then balik ako maya-maya. Ayan. So, hindi naman kailangan perfect. Okay na sa akin to. So, wait lang. Itong gilid pala. Okay guys, after that, click mo lang yung done. Tapos na yan. Ayan. Then, click mo yung white background, JPEG. At napupunta na siya kusa sa gallery. Ayan na siya. Okay, punta tayo dito sa picsart. Click ko lang yung ginawa ko kanina. Then, hanapin lang natin yung border. So, ayan. Kusang lumabas. So, pwede mong lakihan. Pwede mong liitan sa gusto mo. So, siguro sa akin, ganyan lang. Yan lang yung border niya. Then, pipili ka ng kulay. Ayan. May mga kulay. So, syempre, dapat maging kapansin-pansin ang thumbnail. So, pipiliin kong kulay is dilaw. Okay. Go for yellow. Then, click check. Then, click save. Itong arrow, ayan. Then, save na siya. Then, click save. Save picture on your device. Ayan, tapos na. Then, click done. Then, punta ka na ulit sa gallery. Makikita mo na siya sa gallery. So, asan na siya? Ayun. Ayun na siya. Okay guys, tapos na tayo sa background eraser. Ngayon, punta naman tayo sa picsart. Then, dito, click mo lang tong plus sign. Then, kuha tayo ng background. So, ito, kinuha ko lang to sa Google ko lang kinuha yan. So, yan, galaxy na background. Then, punta tayo dito sa ayan, may mga ano dyan. May tools. May effects. Pwedeng ang ganda ng HDR ha. So, pipiliin ko tong HDR na effects. Then, click tong check na nasa taas, sa right side. Then, punta na tayo sa add photo. Then, i-click lang natin yung kaninang inedit natin sa background eraser. Ayan. So, yan, pwede mo siyang lakihan. Pwede mo siyang liitan, at pwede mong lagay sa gitna, sa left or sa right. Pero sa akin ngayon, ilalagay ko to dito ko siya ilalagay sa gilid. Okay na ako dyan. Then after that, pag kontento ka na dyan, click mo lang ulit yung check. Then click mo tong arrow na nasa right side. Then save. Save picture on your device. So, automatic na yan save sa gallery.
Then, punta ulit tayo sa gallery. Check natin kung nandun na siya. Okay, ayun na siya, diba? So, ngayon naman, punta naman tayo sa Onto. What I like about this, yes, is maganda yung mga fonts niya. I mean, maganda yung, basta mamaya. So, click lang natin yung nagawa natin kanina. Then, ayan. So, dito, ayan. Halimbawa, how. Okay, ulitin ko ulit ha. Kinlik ko tong pencil. Then, add text. So, susulat ko na yung title. How to edit. Click done. So, dito ko siya ilalagay. How to edit. So, may font. Pipili ka ng font. Ayan, may font. So, pipiliin kong font is itong EXO Extra Bold. Wow. Then, style. Ito na yung style. Ang gusto ko dito is wait, pili lang tayo ng tamang kulay. So, hindi. Ang napili kong kulay is pink. Ay, hindi. Black. No. Text color ko is kulay pink. Ayan, kulay pink yung napili kong text color. Then, sa shadow, kulay black yung shadow niya. Then, ayan, merong mga, ayan, alpha, radius. Hindi ko alam kung ano yan, pero ayan. Pwede mong mapaganda yung shadow niya. Ito yung gusto ko dyan kasi may shadow. Ayan. So, pag kontento ka na dyan, go to edit. Ngayon naman, isa pa ulit. Click ulit yung pencil. How to edit YouTube. Ayan, YouTube. Then, click done. And dito ko siya lalagay. Ibahin ko lang yung kulay ng YouTube. Gawin ko siyang kulay. Hindi. Yung YouTube gawin natin kulay pula. Kasi diba YouTube is kulay pula. Ayan, YouTube. Then, ayan, kontento na ako dyan. How to edit YouTube. Then, thumbnail naman ulit. Yung word na thumbnail. Click ulit tong pencil. Then, thumbnail. Thumbnail. Ayan. Then, click done. Dito mo siya lagay. See you. Tama ba yung spell ko ng thumbnail? Ayan. How to edit YouTube thumbnail. Then, click mo lang tong tatlong dot sa taas. Ayan. Then, save. Ayan guys, tapos na. So, makikita mo na siya sa gallery. Ayan, tapos na. Pwede na tong i-upload. Ready to, ano na to. So guys, ganyan lang gumawa ng thumbnail sa YouTube. Sobrang dali.